ko. Tanawin ko. Crab. Scorpion. Shrimp man na. Liko, be! Sige! So, yung coffee namin is mag-iiba na, ano na siya. Yung black, yung granules. Ang cute naman ito. Ay, wafer rolls. Wafer ni. Tissue daw. Cheese flavored. Ang cute. Parang naka-sale din ata to eh. Basta, ayan siya. Dalawa na siya. Dalawang liver spread para sa dalawa yung liver spread na ano. Sure buy lang yung binili ko. Pinakabet ko. 475. And tanawin ko. Crab. Scorpion. Shrimp man na. Ano ba? Shrimp. Crab. Shrimp. Seahorse. Shell. What we do here is go back. Dito kami si Jeff, guys. Pwede mag-agad ng face. Mag-grocery tayo ng cereal. Cereal ni Hagrid at saka ano. Actually, kanina pa kami umalis. Mga ano sila. Wala. So, bibili tayo ng coffee. Shopwise. Shopwise pala tayo, guys. So, yung coffee namin is mag-iiba na, ano na siya. Yung black, yung granules. So, si Papa andun siya. Magkahanap tayo ng flour. Siguro yung decaf. Decaf pa. CCS? Taga-CCS? Wala. Taga-CCS, wala. So, hi pa. Hi, guys. Decaf. Ayan, may free na coffee mate. Ay, di man siya free. Save 18 pesos. Ayun lang, parang hindi masarap yung coffee mate kasi na-creamer. Wala Angel. Dunkin Donut pa, oh. May Dunkin Donut pala na coffee, no? Hazelnut. Ang mahal naman. $8.29. Diyos ko, Lord. Pila pa. Kani, narapang, oh. Ang narapang, oh. Yung green. With real coffee grounds. 74. Masarap kasi ito eh. Great taste granules. Natin ito isa. Try natin pa. Try sa nato pa. Hagrid. Try muna natin. Actually, yung binadget ko sa flour is 100.
Pero mas marami ata yung 1 kilo. Half lang. Okay na sa akin yung half. Ayan. Yung favorite. Tanawa. Ayun ang cinnamon. Anang maple. Gihani. Dito tayo sa mga cereal. Check natin kung merong sale. Parang wala sila masyadong sale ngayon. Ubos na siguro. Ayan, tignan natin. Ito. Masyadong malaki ata. Masyadong sweet kasi to guys. Masyado siyang sweet. Ito na lang. Ang cute naman ito. Ay, wafer rolls. Wafer ni. Tissue daw. Cheese flavored. Ang cute. Ang cute. Hala. Oh my gosh. Oh my gosh. Ang cute. Ang cute. Ang cute. Laka anak. Hungry. Hungry. So, ayun. Actually, konti lang yung bibili namin dito guys. Kasi yung mga... Ayaw ng buttercup pa. Mas barato ni. Ayaw na. Hindi ko ganahan. Maya lang. Hello guys! Good morning. So, good morning, no? Taka, mag-eyeglass na ako kasi ang sakit ng mata ko. So, ayan guys. Saan na magpapaypay ako kasi sobrang init kasi kakarating lang namin galing palengke. So, ngayon lang kami nakarating dito. So, i-haul ko na to. So, kahapon is nag-grocery kami doon sa Shopwise. And, yun. So, i-haul ko sa inyo kung ano yung mga napabili ko kahapon. And, yun. Idudugtong ko to sa vlog kahapon na nag-grocery kami. So, mag-start tayo dito sa Shopwise. Oo. And, actually, maraming mga sale, maraming promo sa Shopwise pa, no? Minsan lang ako nakapunta sa Shopwise talaga kasi mostly sa isa na talaga ako namimili. Pero, yun, kahapon, bumunta ako doon. So, ayun. So, meron akong canola oil. Ito talaga naging favorite ko na kasi ang tagal niya maubos. Twin pack to. Parang naka-sale din ata to eh. Basta, ayan siya. Dalawa na siya, 2 litro ng toyo. Silverstone talaga yung ginagamit ko na toyo. But since meron siyang free na dato puti na suka, so ito lang yung kinuha ko. Kasi hindi ko masyadong gamit yung suka kasi. And ang creamer, meron kaming creamer dyan na nabili yung sa tindahan na nagpapaya ng malaki. Coffee mate. So, try namin yung Angel kung masarap siya na creamer. So, ito yung sample ng Ito yun, na-try namin kasi strong talaga siya. Sugar. Siyempre, mag-sugar tayo niyan. Pero konti lang naman yung nilalagay namin kasi ito naman medyo mapait. White King All-Purpose Flour para sa pancake mix. Kasi diba gumagawa ako ng sarili kong pancake mix. Pa ba? Half lang yung binili ko kasi hindi kasya dun sa binili kong organizer. $2,000 million. $2,000 million. Favorite na ketchup, Del Monte na sweet blend. Hapon, sa free name. Small pa. 2 yung binili namin. Parang free yung isang piatos. And then, bakit kulang tong isang piatos? Kinain mo yung isa. Kinain mo Yung malaki? O, kinain ko. Wow! Sabi mo, kinuha mo. And then, magic, eto sa akin, magic tips. Cairo, random na to. Para kaya bilhin ng mga aso. Uy, wait. Ito, bumili kami ng Mango Delight. Mga stocks kanto ni Hagrid eh. Tapos, bumili kami ng pancake syrup. Kasi naubos yung pancake syrup namin. No way. And liver spread para sa 2 yung liver spread na sure buy lang yung binili ko. Hindi ko alam kung masarap siya. Pero, try natin. Ilagay natin sa yung may patatas pa kasi ako dyan na lalagyan ko ng beef. Tapos Yakult ni Hagrid. Yung mga biscuits namin, naubos na talaga yung biscuits namin. Mahilig lang kumain sa mga ganito. Ito, Yogo.
Yan. Kay Hagrid, Coco Crunch na duo. Logs, Frosties. Ayan. Yung akin, Fitness Original. Charot! Nag-ano lang ako. Pag minsan kasi sa lunch, actually, mostly sa lunch talaga ito nakakain. Yung mga ganito. Kasi, tamad na ako magluto. Lalo na kung walang ulam sa umaga, walang natira. Usually, yan yung kinain namin. So, tapos yung milk ni Hagrid. And then, may nabili kasi ako kahapon na mga pang Korean. Ay, ito pala bread. May bread pa pala kami, yung new bake, yung mura sa Gardenia. And then, meron pa kami nabili na yung whole wheat bread. Yun, binigay namin sa mama ni Papa. Kasi may diabetes na so kailangan niya na hindi puti. So, ayun! Yun lang ata yung nabili ko. Parang yun lang. Yun lang ba? So, ayun lang guys. Yun lang yung nabili ko kahapon sa Shopwise. Actually, yung nagastos ko doon is 1,500. And, yun. Pero may mga nakasali kasi doon mga oil, mga coffee, ganyan. So, yun. So, yun lang guys. So, I hope you guys enjoy. Hindi ko alam kung mahaba pa yung na-vlog ko. Hindi ko din alam. Pero kailangan ko mag-edit kasi mamaya. Ang dami ko pang gagawin. And hinol ko na lang to una kasi kailangan kong kailangan kong iligpit na. So, ayun. Sa dami ko pang gusto ipakita sa inyo. Pero sa susunod na lang yung videos kasi medyo mahaba na. So, please don't forget to subscribe and mag-like kayo, and please mag-comment kayo sa baba, like yung sinasabi ko, ano yung mga gusto nyo makita dito sa channel natin, and see you in my next video guys. Bye! Bye! Some place. Some clays. Binili ko kasi siya kahapon ng ang tawag dyan, slime. So, ayun, bye!